Sagudahin nga ti surat, di ba kasaritaan, hindi kalman laeng ni Anton, nga napawalawan iti Balen Palace, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong name. Taimbaga kanyak ti padak nga tricycle driver. Pare, di ba, ni misis mo nito, impakita na ti cellphone na manong name. Iso, nagpicture ng kingkuan ha. Dito pa yun eh. Simrek da iti hotel. Anya? Nagburek na dagos ti darak manong name. Haan pare? Haan ko ang asawa dito? Haan? Kung nakano yung asawa. Asawa ko man dito. Api nga sumurt iti may isang lalaki iti hotel. Kayang ingas na siguro. Kayang ingas na. Kinunaklahing manong naming yung pampar. Yung sa anak alaglat. Tapos di bagang kayang ingas na lang. So dahil tani, digna. Isan mo man kanya, pare? Di messenger ko? Kita i-accept na ka. Nagpandrequest sa kanyang kagat. Kadi, nagpandrequest, saktahan ko kumanga, isan ko kumaking ka. Ngayon, di dapat kami, orin ako saan nakagayam, may isan mo matlat. Once nga, agree ako kung agad gayam ka. Sige, isan ko kanya. Tuwa nga ladawan, manong. Sulo na, kanidita kibkibinda nga sumrek iti hotel. Kagkagatag ti sangik, manong nemi. Apa nga ramiden, nidig na ti kastoy. Saan ka di nga mapnek kanyak? Manong nemi. Masapa kasi mangpet dito balay. Kabalay mi manong nemi tatatang kaninanang tasak nga ti burdak. So nga, hang kami nga nang ipalakder pa di bukod mi nga balay. No dikit. Nakikabalay kam latang kadatatang kaninanang. Duwan ti putot ko manong. At dan iti junior high school ti inauna. At napalang ti elementarya ti naudi. Manong nemi, siguro ket dati nga ramidan ti asawag na ito. Imita lang siguro nga da nakaduktal makamamukan niya. Abay nasapa ka ba nga si Mang Pait, bro? Dinamag ni tatang. Oy, pagpagod niya na ka ni tatang mo. Anto, nataka di problema mo yan, anak ko. Dadimtang ka nga, agmurmurarag ka nga, nasapa ka nga nagsardeng nagpasada. Anak ko, apa di mo? Makapung tutak karon na. Tapos sumangpit ka kuman, dahil nga babae, talaga nga parparag tiro pa na. Sino? Kasawak. Kaya dito siya trabaho na. Ba? Sila di iso na. Di siya tandaan. Anyat mapaspasama kang kaanton. Nanang, tatang, naduktalag nga in-check in that asawak. Ana! Ngayon yung pipigsa natin. Sa kahit kumamon ti karuba. Ay, susapo. Sana ka mas daw, barok. O, resyak, barok. Sana ka mas daw. Malakip mo hindi inyam-am ka na kami na hindi nga digna. Magami kang kamis mo nga sa mi akayat. Agsipod ta, amo tayo ti ugali na. Hindi ba lasang pa lang, nakikabkabit? Han? Nagbalimot nga bulusik namin, tapanagayat mo. Ti amo gini tatangkit ko. Agsing-singpit. Iso nga nasawa, tapno agsingpitin. Tapno agsingpitin. Tatangay, alaman, nasingpit nga raw. Baka nasingpit lang sa subagmanong nga tawan. Uno kang kanayon ng araramidin, ori di agasawa kayong pa yung nabiit pa yung agasawa kayo.
Ay, hindi kami mabanbantayan at matagtrabaho. Baka hindi mapanawan ng digito bing. Kita kami di mga ayawan. Kit nagsublit trabaho na. Ang mga no, hindi pa lang nga lipliputan na ka. Ano ito na bintagtatang, nanang. Ngayon talaga nabanak ni Kamon. Buyaan nyo rin itong picture. Dito yun. Dito yun. Dito. Look at iso data ah. Iso ka talaga. Ito na sumangbat, kastan tubado na. Ano ko mapalag pagkakarig ng Bing? Yung mga taraminan. Taraminan, magkatpapanawim nito eh. Sa itong haratan na kita Bing. Akit na sumurot na kita Bing, hindi sumurot na. Di ba kaya ti makikabalay ti kaskan kuha na? Ha, baka tumulad to na ito babaeng anak na. Ang tagar-garampang na kahit, dato grade 6. Hangat tanang. Nasayad na saan. Amunan to nga tanga iwanan nga bagbagaan ti anak na. Ito nagbalasa ka nagbalasitang. Basta sana lang ti mamamon ti aramin ti inada. Hamo ko na yung data barok. Agwaras tulad tayo kadamag. Kaya siyempre, mamuan tubat na kita anak mo. Nga kastagaim ti aramin ti inada. Kagura ko hanggang kaanton. Amam ti lalakero, kat lalakeron tulata. Ure naman asawa nanton. Ginared ko tiriknak, manunemi sumangpet ti asawa. Kat talagang ti pinagbado na nga simbrek ti hotel, kat bado na nga nakawid iti balay. Andakan. Andakon. Yung kay robot na kidarwata mo. Ano tawa na? Anton? Yung kay robot na kidarwata mo na. Habi yung robot ko. Tapumanaw ka nito eh. Habi pa na unak. Hangga ka di rumang nga papanawin. Kadakas tararamid. Anak mo, dakas ka inaramid ko. Hangga nagulbod. Gabutan nagulbod ka. Baka matungpa ka. Nga jak kumakayat, nga aramidin. Ito kumakapungpungtot ko. Jak lang mo kuman. Yung bakit tabi mahawan tiriknak. Sasalita mo ya. Adda basol mo. Kat gabuta adda basol mo. Agpakawan ka, ngam saan ka mapakawan. Gabuta saan ka mapakawan. Irobot mo na kita arwatan, kat pumano ka nito. Sikala ti pumanaw. Nagsubli ka ti sidong na ti naganak. Umata mo ka basol ko, gurbot ka pa ilan? Ha? Kahit mo taparamanan ka? Ano kung magbasol ko? Anong basol mo? Anong basol mo? Ay. Anton. Natoy, kinam! Sikada ita, hangka di? Ha? Gurbot ka pa ilan? Ha? Lapadasam ta gulbot ta parpar tarupa. Timalawan mano, simrek iti kwarto. Siguro akat napan na irubatan na kita rawatan. Ito sumrek ka kiti kwarto manong nemi agit idda. Tsak kalimot ko na kengkang irubat mo na kita rawatan. Timakder manong nemi pimangon kat inarakop na pakawalan na kumaanton. Karugit ka. Batanak! Wana purusan ti maniknak ngayat kang ka. Pweh! Nakarugit kang babae. Siguro kat manipuli ti nagtrabaho ka wanang nga panahon. Nga mabalim mo nga panahon di kita ping. Di kita nakta. Kita nagyamanan si naglalaki. Wag ka! Ibatanak. Sakbang iba ka na ita. Ibatanak talusang kita talagang ibatanak! Inibatanak manong nemi ganun tawayak mantindeta nga siya kong tirimuar. Kalpasan na pinaburbur kong ti tricycle ko manong. Ay, Anton! Pamadam! Anton!
papanak, hindi markadak manong. Are, minuta man. Ay, pay. Problema di asawa kay. Abay di asawa. Lip-liputan na, pare. Sige. Ang yung siyang kagbarbartek, ha? Ang kakarkaryar. Basta minunta. Kaya nasapol ng tapulutan. Dato tigatag mo na. Saklatan, pare. Saklatan. Sige ganun. Manong naimimbagak ken kuha na, tigahiyam ko ang patak na tricycle driver. Dati nasama na kastan, baka mo, sakbay nga inasawa, man. Aman. Well, no, ni Suna. Adun tinakaigim kang kuha na. Himbag ta kinayat mo, ipatpatig ko ngamin eh. Nagbalbali mati din. At pagsasaudan, no, lalakero, tibi babae, lalakero tulata. Ano taraminek? Kahit pinapanaw mo ko na, di na kahit pumanaw eh. Nung saan na kahit pumanaw, sikat pumanaw. Ano? Abig sak ko magpumanaw. Kaya baligtarin nga nun. Papanaw mo miso na, kapot di mo kayat nga makita. Di ba? Uwin. Ingam din naman kayat ti pumanaw. Di sikat pumanaw, tapos makit-kita. Karama, bait lang nga. Ada sumungad. Amamum din na? Ikit ko. Andi, abay, ni nanang mo, ikabagis. Nanang, ada ni Auntie Sabel. Simbrek manong nimi, ti barkadak. Pinapanayaban ni nanang mo. Idetalyawak manong nimi, ti Auntie Sabel, ng baga ni Torko. Imisan, hi, kunana, hi, Auntie. Abi Auntie ko nang kanyak, nimilang Torkot at Auntie kanya ka. Nagan mo? Anton? Andan sakit pagsasalitaan nyo nga napatagita eh. Ang problema, so nga dinano mo na ito'y barkadang mapatang ng tricycle driver. Naginom kayo. Ada ka problema eh. Ang problema, baka matulungan ka. Amo na lang nga advice. Minuto ba lang yung manang? Sabi ko naman lahat ng kaniyak. No, kitkitaan ka. Medyo matured ka, di ba? 41 ko. Dasawon? Baluhak. Ana? Nabayan nga na tayo nilakay ko. Kasla mo pa 41 mo. Kasla 31 lang. Bulero ka. Balo ka di. Apeng hindi ka pagkasawa. Kaya nasara ka. Ba nakasarak ka niya. Yung ano namin yung problema. Nakaasawa ak tila lakero. Ana? Datang ka kinagwapo. Hanga map ni. So, ang papa-advise sa kinitor ko. Kaya i-advise na. Hanga kayat di asawak ti pumanaw di balay. Kung nanamat itor ko, no saan na kahit ti pumanaw, di sikat pumanaw ko na. No pumanawak sa di mo papanak. Umay ka na. Umay ka kanya. Sabay mo, agangangaw ka, hanak agangangaw. Awan kaduhami. Awan lalaki kaduhami di balay. Mo taon di kita anak mo. Teenagers dan. Ngayon no may ka di balay agad sa mong pakiramraman na kita anak ko. Kasi like 5 pesos niya. Di may advice ko keng ka. No saan na kahit ti pumanaw, pudno di ko na nitor ko, sikat ti pumanaw, nga umay ka kanya. Kahit mo sawan, balasag mo, balin-balas. Ay ma, kabagis. Wala ito susurong ka na ta ubing eh. Ubing pedeta ya. Ano ito susurong keng ko ano? Awan kabagis. Ano masapol mo? Dati magkakeng kayo di. Word, mapidla ka rin nakalain.
mabaling nga sumurtak kang kita. Nisop kahit mo, nisop. Kahit mo ka di mo lang di tricycle driver. Hanggang ta kina-tricycle driver mo, di masapol ko. Di kinalalakim. Hagang angaw kansa. Anak hagang angaw. Kung ka nga, ibusin mo laki ni Torko reto sa nga bote sakto may. Ipagam laki ti balayo. Diyo, nag-color ti blue, sky blue. Sige. Orain ka nga na, jakpay na nga. Ganda na to mangan. Sakan to pakanan manin. Kahit mo kaning ganto, nisot kayat ko. No, nalaing ka mangan. Mangan kanto. Manong name imbaga kinitor ko ang kursonada na ni Antina. Hala? Hala? Nagbabakit ka? Hanga bakit suna? Ubing petilangana. Sa bagay, balen-bales ako nada. No, adaramit din bakit mo? Arami damat. Ang panagkunak. Hamo pa, tibasol kat hamo nga aramiden babayan iti sa bali pa nga basol. Mawatan na katamat niya po Diyos. Pahala ka pare. Napindas mo nantin. Ibusan na pare. Mapanaw kong diyan na. Ururahin na. Agpapakan ka no. Mangan kami. Mangan kami nga dua. Kasta nga rod tinapasamak manong nemi nagtugtugak iti asul na balay. Asul a balay. Iti malukatan manong nemi napintas a balasita. Yes. Naipagarabi yung balasan ko. Shoot masapul mo. Hindi ko mamang mo. Mamat awag mo, mami. Mami. Mami! Ado sa nga ilim. Sino? Na kanyo? Anton. Anton kano, mami? Pastor Kem. Sumrek ka kano? Tata Anton. Napintas nga peso di kita anak na. Yung pakpakaunanan, nga jak pakibiyangan ida. Pag kumapakibiyanga. Alata na, jalata nagkaponda at ipakibiyanga. Nangan ganun manong nimi, di kita anak na. Yung kahit ka warto yun, tayang ka maturogan, kita masaba kayo tumanan nubigat, iha, Uy, mami, intong kaano nga gawit mo ni Tata Anton? Umiyan ni Sona. Ha? Tiyo ka di kayat, ngagbalin nga second daddy yo? Talalayan kayo, Ken, sumulak kayo sila dyan. Ha? Good night. Good night, mami. Happy trip, mami. Ano happy trip ako nam? Lukot sa'yo bigin. Happy trip. Diba? Biyahe kayo? Kinitak manong name. Kinitanak niya. Sabel. Mangantan. Gurka. Sakbay ka mga anak. Kahit kupeng ka. Uy, matang-daman to din na. I love you, Sabel. Talaga? Yung maglakin dit na. At dimteng ka nga dakos. Ngasi ka tiba kaaka si tipusok. Agyaman at tanagam amuta. Nalab at persa king kahit makita ka. Isogay misama. Kadi? Wala siya. Nalaing ka kadimat lagi di kama. Saan siguro? Agsapul pa lang di asawak ti sabali. Nalaing ka man mo no saan, no talagang aramid di asawam ti kasjay, aramidan na. Agsapul ti sabali, haraman. Nangan kami, manunemi, kahit ko tagdigos. Sige, kagat pagsukatan. Bado di dilakay ko. Hala? Baamlat. Kagkabay di baro ng brief mo. Ken, toothbrush. Okay? Okay.
nakadikos isuna na ta maangot ko nga ti banglo na. Nagdigos sa manong name balabal ko ti tuwalya at bagi irisumrega kon ti baga na silid na nakaidla inlak kon manong name inedep kon ti silaw ngem nalawag a makitak gabot ada aranar nga sumrek iti tawa sarmi nga tawa manong name nga kapoy ti ruwara kapoy ti street line inikat kon manong name ti naibalabal nga tuwalya ket siyempre nakauy-uyong yung ti kubra. Si magpatak iti katre, manong nemi inikat kun ti ules nga naiparabaw ti bakina, manong nemi aumot kay marwaten na. Anton, wow, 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 Sabel, nagagasgasatak. Inaramid ko ti kalkalingan na manong name tapno saan to tapno awan to ti kunaen na. Nalaingak mo talaga manong. Nalaingak iti kama. Ngam te kunak nga rodel. Di asawa ko rin nalaingak agsapul data ti sabali. Gabot isut na kay ruwaman. Buwan manong name nakapinpintas ti panang lailok kin Isabel. Nakabimpinas ti panagasog na manong naming nga kasla adda bales dati aramidek. Adda iti panunot ko ti bales man. No aramidek mga sakit din na lalaki. Ito saan nga mga ramid ko. Pinturon ni Isabel ti ulok iti baba manong name talagang kayat na tagpakan. Papakan. Inaramid ko ti amin manong name tapno ti kastakat mapnek. Dahito nga balo. Nabayag ka nung nabalo kat may iliwan. Siyempre, impang kumot ati, amin tapno kapan ti iliw. Orel namin adu manong naming mapanak manin ko nana. Araw na lang arudan manong naming idibiyat kon ti panak haray ko nana. Sabay karay ka. Napay kami na naon si Mrek. Aglunit mat Uri bagada nga dahito ti sukat nga saan aglunit talaga. Napnek isuna, napnek kam nga dua. Agyamanak, tadimteng kanton. Agyamanak, takayat mo, ti bumales. Namampay. Basulat ta si asawa ka. Kaya't mo ikastusan. Panakaanal ti kasal mi. Tapos may kasal ka. Kaya't mo. Hangko na baga nanupay. Diyan nga babae. May kamanuak magayam nga lalaki ti biyak mo. May kadwa. Kadi. Apin na tayo di asawa. Nalipatan natin mangis. Katawa na. Apin nga min saludsud pilang na tayo. Siyempre, natay kaputa saan nga umangangis. Ano yung patay na? Ang disgrasya. So, ang gananad ka, baka madisgrasya ka man. Natlugan na. Driver, bus. Kaano reta? Di mo malagip siguro. Isulat na tayo. Gabat ta. Nitong parang artilugan na. Isulat na tayo kadakwada. Naipit. Laglaga driver ko natin nga ron. Apit jay batog natin paindong parna. Diya ko mabatog ti konduktor. No. May liklik isuna. Ihiro isuna. Kaya natin matay. Ngem ti maada, matay ni kita pasahero na. Kasta? Ulitan tabay. Talaga, kahit kumit ko talagang ulitan ta. Na siya umatimang rabawagan ka. Kabigatan na manunemi, namigat kami ko. Nagawit ka pa lang. Nakalang dito, arawata ka. Ano trabaho? Anda, pwesto, hindi tiyandaan. Kati, baka mamam ni Digna.
digna. Ano naging di pagubran na? Imbagak manong. Adalang duwa nga pwesto nga bait ni. So ay natasawa mo na dyan? Minsan nga limabasak kita. Ada ka minisito na to nagtatyandaan. Hana? Kaano? Baka medyo nabayakin. Talaga nuluko ka talaga dyan anak nga asawa niya. Imbang matahandak ikatit. Kita man kami ni bus na. Ako makakita. O siguro kipulong. Kaya sumang pentak dito balay marunay dalayan tatang kininanang tanda. Nagkapuha maya barok. Nagdandanag kami. Di asawak. Kaya napan nagubra na. Napambata nagbasa lagi tubig. Talaga hindi na kahit pumanaw. Nipay nanang munti mang papapano kin kuha nang ang tinakaya. Hana kahit pumanaw. Kaya kayo natin mang papanaw. Di na pa kahit pumanaw, tas sikat mang papanaw. Siyak, tukid din. Ano nga to, no? Uludak to nga. Isublin dya balay da. Babam na tananak. Sige, tatang, nanang. Kapot na din na kahit pumanaw. Siyak tagtalaw. Ana, kaya papanam nga ron. Lading itik ni bagakana kayo. Ay, dirabi, nakasara ka kung kasukat na. Ana! Jesus sabo. Sino? Imbagak mano. Balo. At daan tinapinas sa balay. Napinas ng negosyo. Duwang anak ng babae. Kaya mga sabuan. Wala natin. Nagamamu kami, ikit ni Turko nga masa nga patakan tricycle driver. Nakurso na da anak. Isot, jay ka nangan. Jay ka yan. So, kay robot ko natin nagitara water. Tayakar ko nagitara water sa dyan. Kaya po. Banyo tayo. Nang, suportarak na kitubing. Kaya tarumbing una ya. Suportarak na kitiputot ko. Pakikita-kita yun. Nungas ka sa lang, ayabak mat isod na sa jay. No kaya datagyan sa jay, di sa jay dan. Puro mat lalaki. Yung gano'n, tadi mo matabot pumutot iti babae lo, abag bagisumot. Lalaki, doon nga babae mo digit anak ni Sabel. Di, no, kakatunusan na, di mayat. Kasi nung harap iti asawa. Tapno awan no kantirason nga agawid dito balay. Di mayat ikunat. Kawan na tao matgapo ng agawid. At agawid at kasapulan na digitan nakukunan na di. Ala, nasayat man to kasta. Ang mga kasanong araw din, no, umay na sangpitan, kita ubing sa jay papanan nyo. No. Kaya Diyos natang. Kaden na ako ni Samuel, kadwak pa nagiti ubing, umay sa jay ni digna kasta. Kaya na, takaden na ng araw anak na. Di dua nung katasamon. Diyan pagan ano pa na dyan manugang nyo. Di pa ilang matangan di mi kayat. Sikamit kami takimpasol, loko. Tinawagak ni Isabel, manunemi. Anda di pala yun nakasaramat. Uray na ka na tumayak. Ha? Mabit lang. Uray na kadwak dito. Ang dakot siya naman. Una, hindi pala rabi nakita kang dakot siya na. Mabit lang tutulpek at the gate. Siya ako, nitutubukan niya tutulpek. Impen-pen ko manunemi nakita ruwatek iti kwarto na. Kwarto mi nga doa. Ngayon dating manin nga bigat, manunemi dikitak ti oras, alas 10. Merienda ta. Merienda. Guratan karat ko, mangaramin ti sikati kahit ko merienda. Hala! Amali ka mamanglew. Merienda. Nabanglo anapintas, nalinis, tikutis, manunemi ni Isabel. Amama napinpintas ni Isabel, ngayon digna mano. Digna kita, pasarit mo, nagagtumag at adanglit na. Ngayon da ito, so nga nakasulusot tayo.
Rumbeng una nga pagyamanak ni Dignata, naduktalak da aramin na. Kat adarason tapno bumalasak, balen-bales. Kat nasarakak ni Isabel manong. Ibilang ko nga ni Isabel kat may sabalitok manong. Nagmerienda ka mga rod manong nemi taro din. Di kagdi ko sen. Hanin? Pangalawan to. Jay, pesto. Ada mga deliver kata kami. Mabalin to tumay magpangal daw, Jay. Sige. Ilak amang kanto karon. Pabanang marod, nagpasada. Kababay mo't mo, awan kwartak na dumawatak beking ka. Kit mo ka sa pulam, ni ikang ka. Paisong? Muna. Para ko mga nagiduping. Ibati no kanjibalay. Initid ko kininanang ko. Kahit kung suportaran na kita anak ko. Siyempre, sikat mong suportar. Ano ka ta, Sabel no, mayat di kita anak ko. Alak, ito darito. Ano? Tumababa, duwang lalaki. May ka mo nung ginauna. At dati, junior high school. Grade 6 mo na di inaoti. Tigat pa nakipat-patang na. Abay. Kasi tama ti, ngayon na kita anak ko. Baka kita gaamuda. Pagbasaan na. Imbagak man. No, baka gaamuda. Kamal man na manong nemi impakadak kin Isabel nga gawit ak sa Jabalay takasaritak di kita anak ko. Nadanon kon dito'y manong nemi ti asawa. Umasidag nga umarakop nga inuwadag ko. Pag umarakop ka, nag-asawa ta. Ay, nag-asawa ta. Saan ka nga asawa? Anton, ikanak ko man another chance. Awanin ti another chance. Tinaod nga panangitad ko kang kaidi an inasawa ka. Tayong karimidang nagbalbalo ka. Hindi ka mat nagbalbalo. Ipagpagapom ko makaragit anak ta. Ang problema karagit anak ta. Darakil da. Marapi ako maano handa pa yung agtaray. Karadap na pa lang. Di mo kaya talaga panaw? Umanaw? Haan. Abay. Siyempre sang pitak digit anak ko. Pues, no awan tun dito digit anak mo. Awan tumatan ti pambaram nga umay dito, di ba? Apay pangipanam ka nagtubing. Siyak ti surutan da. So nga kasalita kita. Anak ko, Jun, Edgar, amo yun ti mas pasama kang kadi. Amo mintang, di pay lang. Adot pakakit-kita kininanang. O makitam. Awanin respeto kang kadagitan anak mo, kapot amot at aramid mo. Hinapod nun na tatang. Pag kami kumaking kang ikarimot ni nanang na agbalbaliwan. So nga sa aming ibagbaga. Ngayon nagbalbaliw, hanat ta. Kaya tiyot sumurot ka niya. Papapanawag ti inayong, hindi na kaya ti pumanaw, kapot ti pabar na kayo. Ngayon no awang kayo dito ibalayan, awan tiro rasunan tapno agawid dito eh. Di lang mabainin. Sa nino pa panantay tang? Tun Sabado. Umay kayo alain. Tun Sabado ha. Tungong klase yo. Sige tang. Tun Sabado nga ro. Sumurt kami kang ka. Nangit ko manong name ti pedakita sarita pinakisarita ni Digna ka nagitubing John. Edgar, patyandak ko anak ko. Sana ko agbalbaliw akon. Andak ko mapanawan. Aki sumusurot kini tatangyo. Pinang, amuyo ka din sa dinon ti paging pananakata kami. Kita, damagan nyo ko Kisungan kayo surot na kami ito ng biga. Sabado,
kita mi, no kayat mi. No saan mi, kayat agad. Di, saan? Baka sana kayo palubusan ni Lolo, ni Lola yo. Yung sa bali nga masurot, ano saan nga ni Papang? Itatang. Naku, ipatpatag kayo. Hindi pa lang yung pagbagami kaya nga nagkang. Balbaliw kan. Kaplos nagbalbaliw. Aramid mo na treta, mangibabain ka nga ina. Gusto pa nawadak. Tapos saan na ka na makikita? May babain kami anak yo. Imbaga lalaki kami. Bahala kayo. So ang pulos na aluko yung kitubing man. Bigat ni Sabado, manunaymi, nakawit at tutubalay. Intayan. Intayan na. Nanang yun. Panagubura na. Anda makikita binga ko. Lugan nga uray dyan. Kurba. Abay. Hindi mati pag-uray at lugan na. Madalugan na nga mga uray kang kuha na sa dyan. Di lalaki na siguro Makita yo. Agbalbaliwan ko na Kaskastiban. Sungaro tatang. Naglukan ka rin tayo. Kitpud no manong name iti atap ko. Aga-amu da manong. Aga-keskulaan da. Hala. Apay may kayo dito Tatang ko. Tatang mi. Tiga-tiga andang mo. Agmano kayo. Kini tita yung Isabel. Yung mano akman, tita. Ay, sanakawats. Agaan mo da. Agaan mo kayo? When mami, classmate ko ni June. Classmate ko man ni Edgar. Di akong problema nga rad. Kaya ito ka di nagyandad to'y? No? Agyandad to'y? Wala ta sumurot na kanidad. Tatang da. Kaya dalagin di. Apikit nga saanin. Anda doon naragragsak. Di kami June. Kauna. Apikit di nga saanin, Charlie. Ala, sasarita kayo nga rod, Agsarita kami kini mami yo. Iti kwarto. Palati kwarto. Bigbigat. Celebraran talaeng kikinaawatan na gito. Ping. Nagmayat niya. Baka no Arman ni John ni Shirley mana no. Ang dapat nagkabsat. Diba? Baka damit Edgar kini Judith. May kagindin nagselebrar ta. Pipikat. Di ka na namin nanuta. Ure maman magsangapulok. Ang kapulo sumakaumay. Ni dahito'y nagagit kaunay. Manong nemi naman inalan da kiti uping da kiti arwatan da. Yung tinawagan nak ni Jun man. Abe Jun, kumay kakano, gawid kakano, tapno kasarito da lulukin ni Lola. Ipakadamat lang katakawada kano. Sige, umayak. Ay, nareto yun na mapaspasamak ka na kayo, Anton, tatang, nanang, inyis na kadi, nikiti apo kayo? What? Duwa nga babae nga anak dahil nga Sabel, duwa nga lalaki ti putot mo, agdadan na kayo amin? Ada doon naragragsak. Tapno awan to ti pambar ni dig nang agawit pa dito. Agtultuloy nga talaga ito Halaga ka di mo kaya't asawang. Tatang. Dagiti ubing, makitkita da. Imun unada pa'y nakaamong imitis siya. Di damat kahit nagipulong, tako na namat na inada ka nung agbalbaliw da. Bagbaga na agbalbaliw, tultuloy na. Gabot adamang sunsundo keng kuwan na Jakorba. Sumot kong kunada, makakitkita keng kuwan na danon na magkaratao. So, ang pulos pa nagbalbaliw ng tang. Siguro kada di mo nga lalaki ti iba't patag na. Di kanak ti wayawayak, di kakmat isunat wayawaya. Lalakit mayat mo da. Ay, apo, tila mas asawa mo nga minamalitang. No gambang nidig na. Balitok, dato na sa pula kita. Balitok na balitok. Iya mamukto ka na kayo.
O may kayo po masyar sa dyan. Arig na manong nami nga kurang laeng ng tikasar. Tapno makuna nga agasawa kami ken Isabel. Naragsak dagiti ubing. Awan tekdiri kadakwada, at titinulong da, at assignment na manong nami, makabulan na kastan. Aging gang iti maysa nga bigat iti Sabado manong nami at nagdurdurbel. John, anak, si kaman ti mapan mangkita no sino nagdurdurbel? Pinagsubli ni John, Tan, sino? Ni Nanang. Ana? Ano to, umbra na nga. Dito day. Dinamag mo kuma. Mailiwak ka na kayo, anak ko. Kaya ang sunggat mo. Sandakan nga kailiw nanang ko na. Tadamot sa baling inamit tuwing ko na. Yung baka matikas ta? Hami kaya tinakas ka nga. Nagpalbaliw ka nga na. Tultuloy mo. Ma'am. Maanti siya tumawan mga pastor. Sakbay nga nilo kataktigit manong nemi. Andiyan masapul mo, ha? Kahit ko masublin na kita anak ko. Handa ka akayat. Handa ka akayatan. Mangibabayin ka kadakwada. Ibabay mo ida. Gabutan nakababain ka nga ina. May balakad ko king gadig na. Yan tangi kit inturtuloy mo matlat na panaksinsin narak mo ito na dyan nga lalakin. Da kayo matandagdan na. Kasi kung nakumangigdan na kami kat siya asawa. Ana? Si asawa? Opo, kinalaglag mo dati nga lalaki. Abay, baldada, wano, awan asawa na. Inutil di asawa na. Kasi kabalabasapol na. Bakit di asawa na? Talakay mo at naroon. Ay, kapo. Di kasar na ka. Hanggang mga riribok pa. Kawit kan. Di mo ko mapastra ka, sweetheart. Sabel? Gusto ka dito, Sabel? Mas makita. Napinpinas nga amang ngimitisika. Nadaldalos nga amang ngimitisika. Tadua, siya lang ti may kadua nga lalaki, ti biyag na. Sika manaw. Mano, tinagbaling nga kabit mo, di balasan ka pa. Sakpay nasawa ka. Mano, kabit mo, kamayatan nga gasawa ta. Pastra ka yan. Misis, bilang tayo lukat ko ti hate. Tapos sumarik ka. Yung lukat manong name ni Isabel ti hate. Sumarik ka. Sanin. Saan ka malagay masumrek? Kami palubos mo malagay nga nalukatan ti hate. Kinuwak mo. Talaga ka nga, awanin, ding na awanin. Naragsak kami dito eh. Ang kati nga kikinawatan, kapag kakeskolahan na kiti anak ko, kinti anak na. Amom, di kiti ka anak tati mangilaban nga, makita na ka, makadenada ka. Saan? Karukit na ka, di kiti anak mo. Di ka mapait. So, nung tungarudan, no? Bumakat kan. Sinunod mga sikasukin ka. Hanak ba't nga ganakan? Basol mo apa nagpaligid ka. Kasanong to nga ro tibiyag ko no. Data ko mat pinanunot mo Sakbagay nagbaling ka dakis. Rumping launay. Nga matusa ka. Gapati kas tangaramid mo. Tabarbaring no. Hantakan to atuladan na kiti. Sige, dahit ka. Isis, kapot at mo kahit isumrek. Ay nagkapuntikit Kaya naman tibagamon, pumanaw ka. Aminin. Alam. Ako matla aking basa, baling aking basol sa nga sika. Basol mo. Saan nga nagsubsubli, nga nagpakita pa ay manon name ni Digna. Nga dali kiti kundaway ka, no? Nga mapandig na iti eskwela da kiti ubing. Atay wame da kiti ubing adada nga maibabayin da, bapampay dumano di eskwela. Siguro anong name adun da kiti makakit-kita keng kuwana. Adun da kiti makamamok keng kuwana iti kas diyang aramid. Idagdama manong name nagtultuloy iti panagdanami kin Isabel lakas agasawa ket nagtultuloy iti langin-langin dagiti adnak mi anasya at ti panagkilangin-langin.
may banggapmet kinidig naman nung nemi imbalay ka nun na di ada asawa ng kabit na. Yakamot ka na. Nung tupat pagtungpalan na. Basta para kanya, anak ang babawi, nga nagiten na kini Isabel. Tay bilang ko nga ni Isabel, balitok nga nakapatpati ko na yan. Dito nga ron, di pagkasalita, manong nemi, kaya kaya manaklaon na iti anus mo, nga nangibasa, kada kita saan nga nakamo nga sinapak iti nagprograma, imbagag itay dirmanong nemi itay sakbang nga nagpakadak, nga sapait ko nak, kahit sabi ko ma, tano kahit siya dinggan ti pakabuklan dito yung istorya, mabalin yung tumet ni i-replay. Kaya, ito nga ragyaman nga pagayam mo, Anton,